naisipan kong mag-film about sa aking mga favorites. Ayun, first time ko siyang gagawin. Then, wala, naisipan ko lang na hindi pa pala ako nakakapag-film about sa mga favorites ko. Bali ngayon, ang ipapakita ko ngayon is yung mga favorites kong skincare, bath essentials, yung ba yung tawag doon? Bath essentials, yung basta ginagamit ko lagi pag naliligo, and ang aking mga favorites na makeup. So, yun, bali, nag-decide akong gumawa nito para i-share ko din sa inyo kung ano yung ginagamit ko. So, mag-start tayo ngayon sa makeup. So, lilagay ko na dito sa isang lalagyan. Yan. Itong mga ipapakita ko sa inyo is yung kapag aalis ako, yung palagi kong ginagamit. And yun nga, dahil favorite ko siya, so palagi ko siyang ginagamit. And mag-start na tayo. Kung ano, hindi to ano, random pick ko lang kung ano lang yung makuha ko dito sa lalagyan. Hindi ko na pagsunod-sunurin. So, ayun. Unahin ko na. And, etong bagay na to is super holy grail ba tawag doon. Yung gustong-gusto ko talaga siya. Basta simula nung na-try ko siya and nagustuhan ko siya, lagi ko na siyang hinahanap. Bali, ito yung Daiso. Ito, meron pa akong spare kasi. Daiso eyebrow pencil. Ito yung color pink. Natural brown. Ayan. Ito kasi ano eh, lagi siyang out of stock. So, last time, parang nag-post ako sa Facebook na out of stock na sa mga Daiso store yung ganitong ano, ganitong eyebrow pencil. Kaya, kasi ano to, kaya ko siya nagustuhan dahil madali lang siya i-glide sa kilay and yung color niya, tama lang yung kulay para sa akin. Then, nung naubos na yung isa, parang available pa siya sa mga store nun. So, dinededma ko lang. Isa-isa lang muna yung binili ko. So, 88 pesos to. Tapos, nung naubusan na naman ako, balik na ako sa Daiso, wala na akong ano, out of stock daw. Eh, ang nandun is yung ibang brand. So, hindi ko kinukuha kasi hindi ko pa siya na-try and baka masayang lang yung pera. Alam nyo yun. Tapos yun, nag-post ako. Then, ayun, si Ate Monet, ayun, nagbigay siya sa akin. Tapos, nung one time, pumunta ako sa Robinson's Magnolia. Doon ako nakakita ng ganito. Ayun, kaya kumuha na ako ng 4 yata yun. Basta, naging 6 na yung ganito ko. Tapos, yung isa binigay ko na sa kapatid ko. Dahil wala nga rin siyang mahanap. Kaya, gustong-gusto ko siya. Ilan na lang to, 2 na lang yung ganito ko. Eh, tapos, pag pumupunta ako sa Daiso, wala na akong nakikita. Madali lang kasi siyang i-glide. Talagang, alam niyo naman ako, hirap ako sa kilay. Pero yung, nung nagamit ko to is yun, parang nadalian ako. Kaya, hindi ko na siya pinagpalit. Next is, sa pangkilay din. Binigay to, bali yung Benefit Kabrow. Ayan. Tapos, meron na siyang, ano dito, brush na pangkilay. Tapos, etong, ano, bubuksan mo na lang. Tapos, ito yung laman. Yan. Bali, ang ano niya is, ano bang, nakalimutan ko. Walang ano shade, kung ano bang shade nito. Basta yun, binigay sa akin siya ni Tita Vanjie. Viewer siya. Then, parang, nabanggit, parang nasa vlog ko kasi, bumili ako nung fake na Anastasia na, eyebrow pomade. Yung ba yun? Eyebrow pomade. Then, syempre fake. Magkano lang naman yun. Tapos, nainis ako. Tumigas. So, parang nasama ko sa vlog kung ano-ano na yung ginawa ko. Tapos, yun, nag-PM siya sa akin na pinapapili niya nga ako kung Anastasia. Parang yung Anastasia na yun is nung nag-video call kami, ano siya, out of stock yung chocolate. So, ito na lang ang inano niya sa akin. Tapos, pinadala niya pag galing US. Kaya, ayun, thank you, Tita Vanjie, kung nanonood ka. Gustong-gusto ko to dahil ang tagal niya sa kilay ko, hindi siya nabubura, and waterproof din siya. Kaya kapag ang pupuntahan ko is yung pangmatagalan, ang alam kong napupuntahan ko is pangmatagalan, ito yung ginagamit ko. And super tipid ako dito dahil, di ba, konting-konti pa oh. Ayan. Tinitipid ko kasi siya syempre, di ba? Eh, alam niyo naman, di na ako makabili ng ganito or ito naman, etong Wet and Wild Photofocus na foundation. Yan. Ang ano ko, shade ko dito is Buff Bisque. Yung ba yung tama? Bisque. Buff Bisque. Bali, ito bigay sa akin ni Sis Annie. Kasi, ang dami na rin akong naririnig tungkol dito. Then, tinanong niya ako kung anong gusto kong matry na foundation. So, sabi ko, baka meron doon na ganito nga. Dahil wala nga dito nito. So, sabi ko, pero yung shade, hindi ko sure. Tapos, nag-ano lang siya na baka pwede. So, nung umuwi siya dito, binigyan niya ako. Ayan siya. Parang spatula. Tapos, nung dumating, so, trinay ko siya agad. Super nagandahan ako kasi matte siya, matte. Hindi naman siya matte na matte. Parang, nasa medium coverage lang siya. Pero, nagustuhan ko kasi parang tumagal sa mukha ko and hindi mukhang hulas. Alam niyo yun, yung parang hindi ako, nag-oil ako pero hindi yung grabing oily yung labas sa akin. Kaya hanggang kada labas ko is ito yung ginagamit ko pang matagalan para sa akin. Yan, kaya gustong-gusto ko siya. Ayun, thank you Sis Annie. After nyan is ito. Binigay din niya sa akin itong butter bronzer ng Physicians Formula. Grabe, ang bango. Alam niyo, kada gagamitin ko to, ang tagal ko munang inaamoy. Para siyang coconut na hindi ko maano yung amoy niya. Basta mabango. Yan. Tapos, tinanong niya rin ako. So, sabi ko, pero sabi ko sa kanya, nagpapabili ako sa kanya nito. Sabi ko, sis, kung meron, ano, ibili mo ako kasi nga ang daming nagsasabing maganda nga daw to. So, sabi ko, babayaran ko, ganyan-ganyan. So, syempre, nung pagkadating niya, sabi niya, hindi, bigay ko na lang. Ganyan. So, yun, natuwa naman ako. And, medyo pricey siya kasi dito. 900 plus yata ito. Tapos, kaya ko siya nagustuhan kasi, eto na rin yung ginagamit ko siyang pang-contour. Bronzer to, pero hindi ko alam kung anong kaibahan ng bronzer sa contour. Parang feeling ko ganun din. Parang isang gamit lang din. Kaya, ginagamit ko na lang siya ng pang-contour minsan sa ilong. Hindi na ako naglalagay dito kasi alam niyo naman, meron akong instant contour dito dahil sa melasma ko. Basta parang dito sa jawline and then dito sa noo. Kaya parang soft lang siya. Hindi siya masyadong harsh tignan. Kaya ito yung gusto kong pinapang-contour. Ang bango. Then, next. Ito namang blush. Bali, eto bigay sa akin ng kapatid ko. Yan, nung dumating siya. Party. Basta yan. Para siyang, parang nude lang kulay. Hindi naman siya pink. Ano siya, gamit ko siya ngayon. Nakita niyo ba? Yan, gamit ko siya ngayon. Nakalagay dito, ay, Amazonian Clay 12R Blush. So, hindi ko alam kung tumatagal talaga siya ng 12 hour blush. Yun, nung simula nung binigay sa akin ng kapatid ko, tinatry ko to. Nagustuhan ko naman siya kasi parang soft lang tignan. Kaya, ayun, hindi ako mahilig sa mga blush o na powder. Ang ginagamit ko talaga is tint. Kaya, minsan ko lang to gamitin pero favorite ko siya. After nitong o somewhere dyan para makita nyo rin, and maganda kasi siya kasi parang ang gamit ko lagi yon kapag kunyari maghatid ako kay DM sa school, yun lang yung gamit ko, tint, and sa lips ko lang naman ginagamit para magmukhang fresh ang dating. Hindi na ako kailangan, tsaka matagal yung gamit. Speaking of lip tint, ito, isa pa sa favorite ko is tong Pony Effect Lip Dip Pure Lip Tint. Bal, nabili ko siya sa isang group, FB group page. Sumali ako sa isang group page. Mga Korean products ang tinitindain kasi yung parang may-ari ng page na yon is nasa Korea siya, kaya authentic lahat na yung binibenta doon. Nakita ko yung page na yon, parang ang daming, and may nababanggit yung ibang vloggers kasi na galing sa kanila yung binibigay sa kanila, ganyan-ganyan. So, tinignan ko yung page na yun, sumali ako. Yun nga, meron silang mga binibenta. Then, etong dalawa tong nabili ko dahil meron silang promo. Dalawa plus meron, bibili ka ng dalawa plus meron isang powder na kasama. Eh, yung powder na yun, hindi ko na nagamit kasi masyadong dark sa skin ko. So, ito lang, ito yung nagustuhan ko sa kanya. Ito yung page nila. Yan. Yan yung page nila. Ilalagay ko rin yung link sa info box para check nyo rin yung page nila. And eto pa, parang yung brush niya is ganito. Dome. Ay, dome. Ano ba tawag dito? Pasensya na, hindi ko alam yung mga ibig sabihin na. Ayan o. Maano siya, light lang siya. Then, hindi na siya masyado tumatagal sa ano, sa lips. Pero gustong gusto ko siya. Parang pang everyday lang. Ayan o. Ang may baliktad. Yan. Maganda siya. Tapos, linalagay ko lang siya sa inner ng lips ko. Then, sa labas, ito yung linalagay ko. Binigay ng kapatid ko. Gusto ko rin siya. Yung Colourpop Lippy Sticks. Sa, yung shade niya, yung shade niya is Python. Matte. Yan. Ito yung, ano niya, shade. Tapos, ang kanyang, ano, ganyan. Ganyan ang kulay niya. Ayan. Yan. Ang kanyang, ito. Ayan. So, matte siya. Linalagay ko lang siya dito sa ibabaw para mag-gradient look ang kanyang peg. So, yun lang ang gamit ko, kaya favorite ko siya. Itong binigay ni Sis Menchie na Peripera na Paris Ink Velvet. Ayan. Ang problema ko lang dito is yung lalagyan masyadong parang makalat. Kaso makalat masyado kapag nasusobrahan. Then masyado siyang pigmented. Kaya ang paglalagay ko nito is naglalagay lang ako dito. Ang tatlo dito, dot, pati sa taas. Tapos kinakalat ko na. Kasi nga masyado siyang pigmented. Then, tumatagal to talaga. Ang tagal niya sa lips ko. Kaya gustong-gusto ko siya. Favorite na favorite ko siya. Galing siya kay Sis Menchie. So, isa-swatch ko kung ano yung color niya. Ayan siya. Oh. Ayan. Para siyang fuchsia na kulay. Next, itong concealer. Yan. Hindi ako ma-conceal na tao. Hindi ako ma-concealer na tao. Pero nung mga napapanood ko na gustong-gusto nila itong Maybelline na concealer. Yan. Bali, ang shade nito is number 20 pala, 20. So, tama lang sa kulay ko. Yan. Kaya, gusto ko na rin siya and favorite ko na rin siya kapag ano, linalagay ko lang sa under eye and paglinis ako ng kilay. Yun. Ito ang gamit ko. Hindi kasi ako nagko-concealer talaga, pero ito nagustuhan ko siya. Next is itong Baby Skin Instant Pore Eraser. Yan. Bago ako mag-makeup, ito, naglalagay ako nito. Para kutis, parang ang lambot. Kutis baby. Ayan. Next is itong Maybelline Hyper Curl Volume Express Mascara. Yan. Isa yan sa favorite kong mascara na lagi kong ginagamit. Yan. Ano siya kasi, parang hindi siya bumabagsak sa, alam niyo yung ibang mascara, parang ang bigat-bigat sa mata. Yun, ito naman, konting curl mo lang, and ayun, pak na pak na. Kaya gustong-gusto ko. Pang gusto kong mascara is itong Heroine Make Mascara. Ayan. Kasi ano lang siya, parang ano lang, fine lang yung kanyang ganyan, no? Ayan, nakikita niyo ba? Oops. Yan, kaya yan ang suot ko ngayon. Nakita ba? Yan ang suot ko ngayon. Kaso kapag ginamit mo to, kailangan may remover. Ito. Kasama niya na siya. Kasi mahirap siyang tanggalin. Super waterproof siya. And kailangan talaga meron siyang mascara remover. Ito naman siya. Yan. I-ano mo lang, papahid mo lang ng konti. Dalawang beses na ganun. Then pahid na ng makeup remover. Yun. Matatanggal na siya. Pero kapag wala nito, ang hirap tanggalin. Parang naligo ka na ng ilang araw. Ilang beses, nandyan pa rin siya. Kaya, kailangan pa nun. Para matanggal talaga siya. Next, sa powder naman, is itong Nishido. Yan. Final powder. Bali, ang shade na kinuha ko is Pink Glow. Kasi, dapat ang bibilin ko is creamy glow ba yung tawag doon. Yung isa yung parang ma-yellow. Kasi nung pumunta ako sa counter, sabi nung nagbabantay doon, tinanong ko kasi kung ano ba pwede sa, ano ko, sa skin ko or sa skin type ko. Sabi niya, ay ate, ano ka, pink glow ka. So yun, kinuha ko na kasi wala naman akong alam ng mga, sa mga shade-shade, diba? So, nung una, hindi ko siya nagustuhan kasi parang wala rin. Pero nung sabi ko, sayang naman, rinatry-try ko rin. So, ito, nagustuhan ko na siya dahil parang naka-powder ka lang, parang smooth na walang, hindi na mabigat sa balat. Then, ano siya, parang nagmamat yung, tumatagal yung mat sa pagmumukha ko. Hindi ako nag-oil agad-agad. Yun, kaya gustong-gusto ko siya. Last sa aking makeup favorites is etong binili ko pa rin siya doon sa Shopee, pero ano siya, kasama rin, member din siya doon sa sinalihan kong Korean products na nagtitinda. So ito yung RA and Gowori Velvety White Cream. Ayan, parang cream siya na bago ako mag-makeup, ito muna yung, hindi naman, pag hindi, kunyari, hatid lang ako kay DM, ganyan, ito na yung ginagamit ko, imbis na yung, parang BB cream, ito na yung ginagamit ko. Parang, okay na siya. Pulbo na lang, lip tint, and, yun na. Bali, ang binili ko siya doon sa Shopee, takal size lang siya, kasi nagbebenta sila ng mga takal-takal. Kung gusto mo muna itry yung products nila, para makita mo kung nag-allergy ka ba sa ganun or ano. To kaya binili ko, magkano ba to? 90 pesos yata. 10 gram. Yan. Marami-rami na rin kasi lagi ko siyang gamit and ayan oh, ang dami pa niya kasi konti lang talaga. Marami ka ng, ay parang matagal na siya. Kaya yun. So, yan ang aking makeup favorites.